Given that uh, President Rodrigo Duterte decided to withdraw his uh, acceptance uh, of nomination I am here to take on the challenge as the PDP's uh, vice presidential candidate na pagdesisyonan kong tumakbo bilang uh, Vice Presidente sa darating na halalan upang may pagpatuloy ang mga magagandang programa at tunay na pagbabagong na ni Pangulong Duterte at sisikapin nating dagdagan pa ang mga ito. Una sa lahat, walang tigil dapat ang kampanya natin kontra illegal na droga, korupsyon at kriminalidad. Ang taong bayan na po ang humusga kung mas ligtas ba sila ngayon ang mga anak nila at walang pangamba dahil sa mga kriminal at adik. Hindi dapat masayang ang mga nasimulang ito kung kaya't sa susunod na anim na taon ay sisikapin nating maproteksyonan ang buhay at kinabukasan ng ating mga anak. Ang ganda na sana ng takbo ng ating ekonomiya at sa at ng administrasyong Duterte kung hindi lang tayo tinamaan ng krisis Sisikapin nating maibalik sa normal ang ating pamumuhay at muling mayahon mula sa hirap ang ating mga kababayan dahil dumami ang nawalan ng trabaho at uh, nagugutom. Upang makamtan ang layuning ito, palalaguin natin ang mga oportunidad pangkabuhayan sa bawat sulok ng bansa. Susurolasyon natin ang hirap at gutom dahil importante na maalagaan ang tiyan ng bawat Pilipino. Sisiguraduhin nating magiging mabilis at maayos at abot kaya ang mga serbisyong pangkalusugan tulad ng naibibigay ng tulong ng mga malasakit centers sa mga nangangailangan. Titiyakin rin po nating matatapos ang mga nasimulang build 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 projects upang maiksakatuparan ang mga nasimulang uh, proyekto upang mas maging maginhawa at komportabling buhay para sa lahat. I intend to pursue and expand these efforts further towards overcoming this pandemic by achieving economic recovery, providing job opportunities, and addressing hunger and poverty. At sa lahat ng ito, sisiguruduin natin walang maiiwan sa ating muling pagbangon bilang isang mas matatag na bansa. Hindi ko po sasayangin ang bawat oras, minuto at pagkakataon na binigay sa akin ng taong bayan na magserbisyo sa aking kapwa. Kapalit ng inyong tiwala at suporta, ibabalik ko po sa inyo ang serbisyong may malasakit, tunay at nararapat. I will continue to serve especially those who need government attention the most. Yung mga mahihira po. I am determined to fulfill my role as a bridge for the poor, the needy, the hopeless, and the helpless, connecting them to their government so that their voices are heard and their concerns are addressed during these trying times. Bawat buhay po ay pinapahalagahan natin, lalo na yung mga walang ibang matakbuhan. Sila po ang prioridad natin dito, kapakanan nila ang pinaglalaban ko rito. Kung ako po ay Papalarin. At uh, bibigyan po ng pagkakataon ng mga kapwa ko Pilipino at sa patnubay po ng ating Panginoon, I will be a working Vice President na gagawin ang lahat ng aking makakaya para makapagsilbi po sa inyong lahat. Hindi ako magiging spare tire o reserba lamang. Asahan ninyo na ako ay totoong magtatrabaho hindi lang sa salita, kundi sa gawa. I don't want to be remembered as just another senator or vice president. I want to be remembered as a public servant na nalalapitan ng sinumang ordinaryong mamamayan at buong pusong nagsisilbi para sa ikabubuti ng ating bansa. Ako si Kuya Bongo at ang aking bisyo ay magserbisyo. Nandito ako para may pagpatuloy ang tunay na pagbabagong inaasam natin. Para sa aking mga kapartido sa PDP Laban at sa iba pang lubos na sumusuporta sa mga adhikain ng administrasyong ito. Huwag kayong mag-alala dahil hindi namin kayo pababayaan. Nandidirito pa rin po si Pangulong Duterte bilang ating pinuno at number one campaigner. Wala pong iwanan sa laban na ito. Tulad ng bilin ni Pangulong Duterte sa akin. Parati po at tinatandaan ko ito. Unahin mo ang kapakanan ng mga Pilipino at mahalin natin ang ating kapwa. Hinding hindi ka magkakamali. But first of all, I'd like to wish Senator Bongo all the best and good luck in his quest for the vice presidency.